our chicken afritada. So, my style of cooking chicken afritada. Napakasarap. Pakuluan muna natin ito. I-simmer muna natin ito guys ng mga 2 minutes para maluto ng husto ang mga sahog. Chicken breast. Iwa ko ng palapad style. So may ano din tayo atay ng manok. So, lagyan natin ng saging. Prepare na lahat to guys. Carrots and potatoes. Maglagay din tayo ng pineapple, onion, garlic, and bell pepper. So, sa ating atay, maglagay tayo ng black pepper powder. Lagay tayo ng ating ketchup. So, ketchup to guys. So, 3 tablespoons of ketchup i-marinate ko sa ating chicken breast. Maglagay din tayo dito sa ating atay. 1 tablespoon lang. Okay. So, maglagay tayo ng konting oil. Kunti lang. Then, ilagay ang ating chicken liver. Mahumuta. Chicken breast. Unod, as in unod. Walang halong buto, pure unod to guys. Maglagay tayo ng pineapple juice. Pinaglagyan ng chicken, dinagyan natin ng tubig, mga 1 cup. Okay, so hayaan natin itong maluto. So, iluto natin ang ating carrots, potatoes, and banana.
saging, patatas at carrots. Lagay tayo ng asin. Our chicken afritada. So, my style of cooking chicken afritada. Napakasarap. Pakuluan muna natin to. I-simmer muna natin to guys ng mga 2 minutes para maluto ng gusto ang mga sako. Sa mga hindi pa nakapag-subscribe sa ating YouTube channel, please don't forget to subscribe and share our videos. And sa hindi pa nakapag-follow sa ating FB page, please don't forget to follow and like and share our videos. So this is your Kaka'EVAng vlog again, cooking this chicken afritada with banana. Lami kayo guys, try nyo to. Okay, so done and ready to serve.